Hi guys, Fixmonks here. Share ko lang in this video kung paano ko pinapalitan yung idler pulley bearing. Okay, so ang papalitan natin ngayon is yung bearing ng idler pulley. So sabi ko nga, halos parehas lang naman sila nung sa tensioner pulley bearing natin. So kung paano yung ginawa natin doon, ganun din. Ang pinagkaiba lang dito is dalawa yung bearing na ilalagay natin. So ito is pinagbigyan lang natin yung request ng isa sa mga subscriber natin. So tanggalin na muna natin yung serpentine belt. Okay, so ingatan lang natin yung LEC, baka matapyasan. So, dahan-dahanin lang natin. So, pwede na natin kamayin ito. Medyo malambot naman ito. Okay, so meron itong mga parang washer ha. So, ito. Ingatan yung malaglag. Tapos itong sa harapan. Okay, so ito tatanggalin ulit natin. So, dalawang bearing to. Pero same lang yung process. Okay, so yung pangkakalso natin is yung old na bearing, itong sira. Papansinin nyo, mabilis na yung ikot niya. Tsaka pag pinaikot mo, mararamdaman mo parang may sumasabit. Okay, so gagamit din ako ng flat bar para ipatong dito. So, itong outside niya yung mapapwersa pag pinuktok natin. Okay, so isa-suggest ko lang din is mas maganda pa rin yung result pag prines. So, kung may mapagpe-pressan kayo, mas maganda siya, mas pulido yung gawa. So, pag nandito na siya sa ito. Yan, sa bungad niya. Kasi pag pinalo pa natin ng lumang bearing, baka pumasok ulit. Ang gagawin natin, isutulak natin. Pwedeng ma-damage itong bagong bearing natin. So, ang gagawin natin is ipapatong na natin itong isa. Yan. Okay, so kailangan lumapat tong likuran ha. Yan, may awang pa siya. Okay, so lapat na siya. Pwede na natin siyang ibalik. Okay, so balik na natin yung washer sa taas, tapos itong spacer sa ilalim.
Okay, so tamang higpit lang dito guys. Siguro pag humigpit, tapos ikot nyo lang ng mga 1/8 to 1/4. Okay, so balik na rin natin yung serpentine belt or drive belt natin. Okay guys, so ganun lang yung pagpalit ng idler pulley bearing natin. So ang pinagkaiba lang nila doon sa tensioner pulley bearing is, yung sa tensioner is 1 lang yung bearing. Dito sa idler pulley bearing is 2 bearing yung papalitan. Okay, so that's it for today. Sana makatulong dun sa nag-request at sa iba pang magdi-DIY. Okay, thank you for watching. Keep on supporting my channel, Fix Monks.